Juan sa San Rafael, Mandurriao. Suno sa Mandurriao Police, kung basihan ang sitwasyon sang bangkay, posible hindi maglubo sa 24 oras na ini nga nalumos antis nakitaan. Wala man sa nakitaan nga external o traumatic injuries sa lawas ng biktima. Wala sang may nakitaan ng mga external injuries. But siguro mabalaan gid ini after nga magwa ang result sa autopsy examination. Ginkilalang biktima kay Patrolman Dande Luis Tayhon, 28 anyos, tumandok sang Negros Oriental. Ini ang na-assign sa Regional Communications and Electronics Unit sa Police Regional Office 6. Biyernes, sang ulihing nga nakitaan sang iya kaupdanan si Tayhon. Well, actually, medyo na-shock ako sa kasama ko dito sa barracks sa quarters si Patrolman Tayhon. At tahimik na bata lang yun talaga. As to dun sa circumstances kung bakit sa napunta dun honestly, medyo blanco din ako. Iga-assign na kuntani sa PRO-NIR epektibo Hulyo 14 si Patrolman Tayhon. Apang naghingyo ang opisina nga mag-extend ini sa isa pa ka semana agud tudloan ang magabulo sa iya. Since nag-request ako ng extension and okay naman sa kanila na tuturuan yung mga incoming nila kung umuwi ako sa amin, nandito pa sila kasama yung mga classmates niya and hindi ko man hawak kung kailan sila gustong umuwi and yung kasama niyang iba actually nagpaalam na sa akin nakauwi na ng Friday siya since nakasabi ko, classmate naman niya dyan, hindi ko naman nahawak yung plano niya kung kailan siya umuwi. But naka-ready na yung mga gamit niya. No? Natala na nga magpadulong sa Iloilo City ang pamilya sang pulis. Naibaluan nga may asawa ini kag duha ka anak. Upod kay Celiro Rinduque, Aileen Pedraso, 1 Western Visayas.